Oh, ha, tamo. Ayan. Oh, ha, ito na si nanay. Gusto pa si nanay dyan, oh. Ayan mga kalagalag, ang ganda, oh. Tingnan mo nga anak kung yun, tingnan mo nga sa mapa kung yun yung Culebra Island. Ayun. Ayan mga kalagalag, oh. Ito yung aming tulugan ngayong gabi. At punuan na yung mga apartel dito mga kalagalag at saka yung mga room. So wala nang available. So ang available nila puro ganito na lang, puro cottage. Ayan, so ganito, puro cottage siya. Isang buo lang ito, kaya lang may mga table siya sa bawat pwesto. So tag isang table, so bali 1.5 ito bang babayaran nyo bawat table. Yan, so mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Tambobong Beach, andito sa Dasul, Pangasinan. Yan. So may family outing tayo mga kalagalag at long weekend ngayon at kailangan din nating mag-refresh. Yan. Para maalis yung mga stress natin sa buhay. So kailangan nating mag-relax ng kaunti. Yan. So ito yung ating mga kasama dito mga kalagalag. Ayan. So ito yung aming kasamang vlogger na maliit. Tantan the vlogger. Tantan the vlogger. Ayan. Nagbobomba siya. Ayan. So ito yung aming mga gamit dito. So sobrang dami. Ito yung mga turista ng Pangasinan. Ayan. So maliit lang yung kubo na nakuha namin mga kalagalag at punuan na. So mabuti at may nakuha pa kaming maliit na kubo. Oo, para pag nagutom ako. Maliit na papag lang, oh. Yan, so may saksakan tayo dun sa taas. Yan. Oh, ha, tamo. Ayan. Oh, ha, ito na si nanay. Gusto pa si nanay dyan, oh. Yan mga kalagalag, ang ganda, oh. Tingnan mo nga anak kung yun, tingnan mo nga sa mapa kung yun yung Culebra Island. Ayun. Opo, yung sinasabi ni ate kanina. Di ba na yung sinabi ni ate? So ayan mga kalagalag, oh. Ito yung aming tulugan ngayong gabi. At punuan na yung mga apartel dito mga kalagalag at saka yung mga rooms. So wala nang available. So ang available nila puro ganito na lang, puro cottage. Ayan, so ganito, puro cottage siya. Isang buo lang ito, kaya lang may mga table siya sa bawat pwesto. So tag isang table, so bali 1.5 ito bang babayaran nyo bawat table. So bali 1.5. So bahala na lang kayo maglagay ng tent mga kalagalag. Ayan. So ito yung aming tent. So maraming naliligo pa dyan mga kalagalag. Papalit ka muna short. Ayan, oh. Ayan mo lang. Naka-diaper pa po siya. Sige, marami naman siyang dalang diaper. Oh, ingat, mataas yan, mataas. Mataas yan. Yan, sa mga kalagalag, ang daming naliligo. Yan, masarap maligo ngayon, no? At mainit ang panahon. Ayan, no? So, napakaganda. Yan. Gusto nyo na mag-swimming. Ha? Hello, kamo. Maliligo ka na? Si Bunso ay? Ay mga kalagalag, medyo madilim na yung kapaligiran. Ayan. At yung oras natin ngayon is 6:35. Ayan. At yung ating lulutuin ngayon ay inihaw na pork chop. Ayan.
Yan, so lulutuin natin itong mga kalagalag, inihaw na pork chop. Ayan. Ito yung ating piniprepare. So yan yung aming hapunan ngayon mga kalagalag. Yan, so masarap yung kain namin ngayon, no? Yan. Ha? Hindi, hiram lang ito. Yun yung pan talaga natin, yung sa atin yan. Ito pinapagamit lang habang wala pang tao. Yung ano, hindi ba may pinost ka na gasol? Tambabaw? Yun o. Sa likod ng bundok yan. Tambobong ito yun, tambobong to. May pinost ka. Good morning mga kalagalag, umaga na. At maliligo tayo maya sa dagat. Yan, Sabado Gloria ngayon mga kalagalag. Kita yan, daming tao. Yan. Marami pang parating. Halos punuan na rin yung mga resorts dito sa lugar dito mga kalagalag. Puno. Yan, yung iba tulog pa. Yan, dito lang kami natulog kagabi. Yan, ito yung tulugan namin. Ito yung Tambobong Beach. Uy, bili ng kuwan, ganito. Sabi ko na nga Kasi lang muna pera pa. Hindi ko alam. Diba, baka may pera sila. Para sa cellphone ko. Hindi. Smile! Oh. Smile! Smile! Hello, this is my vlog. Hello. Ay, ito, Ay, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ay, wala na. Ano lang? Meron
Ay, malalim na. Ayoko nga umawa ko. Mamamatay na yan. souvenir ka na. Anong petsa ngayon? 8. 8 April 2023. Ayan, mag-hi ka naman para kuhan. Patigat ng kami niyan eh. Kain tayo. At saka kapag nakakadong ko sa Tingnan mo, mas okay pa si Tantan eh. Say hello. Hello, Kai, men picture.
Ikaw niya mamaya sa ubin. Ganun lang siya. Tapos papanorin sa kanya Zako, magano ba? So yan mga kalagalag, katatapos lang natin yung ating family outing dito nga sa Tambobong Beach sa Dasul, Pangasinan. Ayan. So napakaganda talaga itong Tambobong Beach mga kalagalag. White sand siya, tapos napakalinaw yung kanyang karagatan. Malinaw na malinaw yung tubig. At ang kuwan lang dito mga kalagalag, marami siyang seagrass sa dagat. Pero napakaganda naman yung seagrass niya. At maraming nakukuhang shell. At marami tayong nakukuhang pwedeng makain dun sa seagrass. Kaya okay lang din kahit na may seagrass. At hindi naman problema yon. At talagang napakaganda. At napakalinaw yung tubig. At napakasarap liguan mga kalagalag. Lalo na ngayon at tag-init na at talagang napakainit yung panahon, ay talagang napakasarap magbabad sa dagat mga kalagalag. Talagang napakalamig yung dagat at napakasarap paliguan. At maganda mamasyal mga kalagalag yung buong pamilya, kagaya sa ginawa namin mga kalagalag. So buong pamilya kami na namasyal at nag-unwind tayo dahil siyempre daming ginagawa araw-araw, so kailangan nating mag-relax kaunti at para ma-enjoy din nating pamilya. Ayan. So mga kalagalag, dito na natin putulin itong ating pagbablog. At muli ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat po. Call me a